what's up? So ayan, nagbabalik na naman ako, and for today, gagawa ako or magkukumpuni naman ako ng isang bagay, which is itong mga ating mga flairings. Okay, so i-repair ko kasi nasira po yung kanilang mga kabitan. Ayan, so nasira na po yung mga kabitan niya. Ayan, tsaka ito, tapos na kabila. Ayan, so 4, 5 pala, 6. So 6 yung ikukumpuni ko. So gagamit ko lang siya ng mahiwagang alambre. Ayan, so lalagyan ko siya ng alambre para hindi po bumubuka yung kanyang inner flaring. So ipakita ko sa inyo. Ayan, ganyan siya kapag wala yung walang lock. Yan. Bumubuka dito. Yan din sa kabila. Ayan ayan. Yan, bumubuka yung part na dito. So kailangan fit siyang ganyan siya dapat para mas maganda yung mas magandang tignan yung ating flare. Ayan. So lalagyan natin yan ng lock dito. At yun yung gagawin natin. So yan. So magpo-form lang tayo ng pang-lock doon. Dito sa kanyang mga lock na natanggal. Ayan. Magsisimula na tayo. Ayan. So mag-uumpisa tayo sa part na dito. So i-form natin ng alambre dito. Mag-form tayo kahit ganyan lang. Ayan, ganyan yung gagawin natin para meron siyang lock. Okay lang to kasi hindi naman siya nakikita. Ganyan yung nilagay natin na lock. Ito yung nilagay natin na lock. 4 or 6 na ganito. Papainitin lang natin tong alambre bago natin ilagay dito sa mismong flairings. Yan, so patigasin muna natin yung mga kanyang plastic kasi hindi pa yan kasi lumambot po yung mga plastic niya. So pagkatapos malagyan ng ganyan, isusunod natin yung mga iba. So mag-form lang tayo ng ganon. Mag-form lang tayo ulit ng ganito. So dito naman sa baba.
so okay na dito sa bandang so, isang side. So dito naman tayo sa kabila. So last, so baba. Okay na yung ating mga lock dito, o 6 kasi natanggal po lahat yung mga lock nya. So kailangan natin na lagyan na ng diskarte lang para ma-fit yung ating bearings. So matibay na to, hirap din matanggal yung mga to eh. So try natin i-fit yung kanyang inner bearings. Yan, so fit na yung ating inner flaring. So ano po yung bakanteng part nya dito sa kabila. Yan, so malinis na siya. Okay na yung ating inner flaring. So yun yung laman yung may tuturo ko or may share ko sa inyo o sa ating video. So salamat po, and kung may natutunan kayo, so don't forget to like, share and subscribe on my YouTube channel. So salamat and God bless.